I love it. Here is my lovely boys and my baby is Sb19. Okay, say hello. 시작. Kinjong, great, how you Sb19 And Robin. Yeah. Okay. Yes. Nice to meet you. Okay. Yes. Nice to meet you. Okay. Yes. Congratulations. Okay. Thank you very much. Okay. Maraming salamat po. Okay. Today we are very big special event for you. Okay? Yes. This is game. Special game. Game, Yes. game. For the debut. 1 year's debut anniversary game. Okay. Oh my God. Oh, I'm so very proud. We are already 1 year. Okay, hi guys. How do you feel the first anniversary? Ako po'y nagagala. Okay, I don't want to. Okay, start. Ako po'y natutuwa at nagagalak dahil mula nung nagsimula kami hanggang ngayon tayo ito magkakasama. Maraming salamat. Oh, yes. Okay, okay, start. Maraming salamat sa inyo lahat sa estudyante na hindi ko makarating dito ay sa Robin Staff, sa Robin Staff. Manggala ko sa liwa sa iyo ng bago marita. Okay, hello, start. Thank God, thank family, thanks to Robin, Sir Charles, teacher, all the Showbiz staff, members, and of course, fans. You love it. Oh, you're trying. Oh my God. That's it. Okay, please slowly. Okay, yes, start. Maraming salamat po sa inyong lahat. Mahal ko po kayo. We go up. Yeah! Oh, bless you. Oh. Okay, hey, start. I never get tired. I never get tired, so I hope everyone gets tired. Para sa amin, in the zone. Great! 안녕하세요, Sb19입니다. Hello everyone. Hello everyone, we are Sb19. We're now here at Chateaubriand! Yes. So, alam nyo ba bakit kami nandito ngayon? Ako alam ko. Hindi rin natin Alam mo? Bakit? Alam ko. Talaga? Dahil 5K likes na yung page ng Sb19! Yes. Okay, game na kayo. Okay, game na. Mo. 5. Get in the zone! Break. We are Sb19! Hi, Louie! Simulan natin sa happy. Bakit ulo lang namin nakikita? So, nakikita nyo ngayon, medyo pinaghandaan ng team. Ng Ang team. itong Anniversary. na Sb19. Nang go up! Yes! Nang go up, tignan nyo naman, may paano, may pa ganito. Nakakaalala nyo ba kung saan ito galing? Sa birthday ko yan Yes! Tapos, may pa-cake pa sila, ang ganda ng cake. Napakaganda. Ba't kaya violet, no? Wala, mabagal yung internet ko. So, simulan na natin. Siyempre, gusto namin kayong batiin ng Happy Anniversary! Yes! Go up! Yes! And gusto namin kamustahin kayong lahat. Sana okay lang kayo and masaya kayo sa inyong mga bahay and sa mga nagtatrabaho. Sana lagi kayong safe. Ingatan nyo ang inyong mga sarili. At, yes! Marami tayong pagkikwentuhan ngayong live namin today. Nabis niyo ba kami? Pero bakit nga ba tayo may anniversary ng go-up? Siyempre, meron naman tayong anniversary ng yung 2, di ba? Na parang 18 and Sb19. Bakit meron akong special dito naman? Siyempre, isang taon na yung kanta natin eh. Pero ba yan? Oo. Pero siyempre kasi, itong kanta na ito na go-up, sobrang special to. Hindi lang sa akin. Pati sa mga 18. Kasi, itong kanta to parang ang daming nabigyan ng hope nito sa mga pangarap nila. Katulad natin, kaya sobrang happy kami. And dito rin tayo nakilala sa kantang ito. Tama. Sakto pa 19, Sb19. Yes. Pero hindi lang yan ang pag-uusapan natin today dahil Wala ng aking masalayan, tinataglay mong kagandahan, di na maawat ang puso, sa'yo'y magmahal. Naman ka ng puso at isipan, ilan na pa ating viewers for tonight? 9,000! 9,000! Dapat Going po, once? dahil second anniversary, kailangan po 2,000 lang po ang viewers. So sa mga willing mag-sacrifice,
Pasensya na na kayong po. manood. Joke lang. Going once. Joke lang po. That's Going right. twice. Going twice. Eya, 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 eya. Can't stop me. Oh, Ito daw reason 1 kung year bakit ba to? na-delay yung ano. Ay, birthday ko to eh. Bakit tayo na-delay kasi Birthday ko to. Last year. nagsasalita Ay, may sasalita ako. Ano Hindi, yun? sige magsalita. Hindi na gumagalang sa nakakatanda pa eh. Hindi, yan Ang yung gagawin first natin anniv dito? natin. Birthday ko to. Anong birthday pinagsasabi mo? Anib yan. Birthday ko yan. Oh, birthday niya din to. Birthday niya din to. Ano, anniv at birthday? Na-move yung anniversary natin ng July? Ah, baka Birthday mo ko yan, hindi. Birthday, oh, tama. Birthday ko. Birthday niya din to. Naalala ko to. Binigyan pa ako ng cake. Birthday ko yan eh. This is so very, In the zone break. Hi everyone, we are Sb19! Hello po sa inyo lahat. Happy Third anniversary! Yes! Yay! Yeah! Happy third Happy anniversary. third anniversary, Mahalima. Sana po ay nakakain na po kayo at ang ano oras na ba? 8:30 na? 8:23. 8:23, oh, diba? Dapat dinner na ng mga tao. Pero pag-usapan natin yung ano, yung mga old times. Alam niyo ba na Pero- meron tayong 13,500 viewers as of the Oh! moment? Wow! Grabe. 13,500 Ganun, no? viewers. Hindi, Ay, doon din nagsimula ang lahat. Speaking of 13,000. speaking of viewers, before when we were just starting, dati we were having a wager kung ilan yung views na papasok. 90. Means, ano, ang pinakamataas namin ng 80 ata. Tama ba? Ganun, 80 ganun. pataas. Ano, minsan 10, 18. Anong bota mo nung dati nung nag-live tayo? Ilang viewers? 200. Sa akin, naalala ko 200 yung Hindi sa ko akin. maalala eh. Pero alala ko, hindi tayo lalabas ng 500. Ah, okay. Ah. Pero ngayon, Grabe, almost 14K na yun. Parang pag nag- Ayan na nga! 14K na Online na. sikat. Wow. Parang dati pag hindi pa tayo lumalagpas ng 500 viewers. Grabe. Pero ngayon, May ano na tayo, madami na tayong viewers ngayon. Yay! So, Ayan, 14K. yes, alam niyo namin napakadami nating unforgettable moments, of course. Not just with us, pero kasama ang 18 din, diba? Siyempre, nandiyan yung mga unforgettable moments nung before COVID. Diba, na nag-concert tayo, nag-ano tayo, nag-tour tayo. Nakakamiss talaga yung mga live events. Sobra. Na parang ngayon, nararamdaman ko unti-unti, nagiging normal na. So, sana magpatuloy. Sana lahat ng hindi pa vaccinated, magpa-vaccine kayo para, diba? Para nakakalabas na rin kayo in time. Sana lahat tayo, maging katulad tayo na Sabi niya eh. Oo. Na-feel ko na. Oo, di ba? Sabi ko na eh, na-feel ko na eh. SB19! Ano to? Uy, may mangga! May mangga! May mangga! Bago. Thank you! At 4 years. Nagahan na yung ano. Oh my God. Pwede ko bang picturean to? Sabi ko na na-feel ko na eh. Ay, Mommyllenial. Thank you po! Ano naman? Happy Sb19 Day. Parang hindi tayo 4 years na. Staff natin. Bilis nga. Thoughtful naman. Naisip ko 4 years na ba tayo? Parang ang bilis. May ginagawang kalukuhan ng mga Happy 4th anniversary sa SB19! Ako sobrang happy ako kasi syempre parang hindi mo mamalayan 4 years na pala kami. Parang hindi mo mamalayan na ang dami na pala natin pinagdaanan at nandito na kami ngayon. Nag-world tour after 4 years, di ba? Sino mag-aakala, no? Sino mag-aakala na dadating tayo dito parang dati, parang ano eh. Lolokohan Ayoko na tayo. Lolokohan na nangangarap lang and ngayon dumating tayo dito. Siyempre hindi mangyayari yan kundi dahil sa ating mga minamahal na 80. Yes, and And syempre lahat ng sumusuporta sa atin. yes, Sa kasama likod na na rin po kami. yan yung mga staff. With you. Salamat sa pag-prepare nitong ano. Nagulat kami, hindi namin in-expect. My God! Hindi ko na-expect talaga. Oh. Hindi, pero siguro wish ko lang na, syempre 4 years na tayo, iisipin mo, matagal na ba yung 4 years? Gusto ko mas tumagal pa yun. Mas strengthen pa, mas lumaki. At syempre, yung goal natin, di ba? Hindi mo tayo titigil na nagagawa yung goal natin. Gusto natin makilala ang
OPM, P-pop, di ba? All over the world. Thank you. 4 years. Thank you, 18. Maraming salamat sa inyo. 4 years and maraming pang birthday ang dumating sa Sb19. Opo. Alam mo, hindi ko ma-explain yung nararamdaman ko ngayon. Masayang-masaya ako, pero hindi ko maipakita. Patingin nga na saya. Hindi ko maipakita. Masayang-masaya ako. Mapakita. Pero at the same time, parang malungkot ako. Hindi ko alam bakit. Pero parang iniisip ko kasi sa force na pinagsamahan natin. Ang dami pa natin pwede gawin. And syempre, alam ko naman na mayroon tayong goal. So, yun lang. Push lang ng push. Hard lang ng hard. Push ng hard. Push hard. Kumbaga, thankful kami na kahit pa paano nakapag-prepare ng ganitong mga stuff. And we know naman na in the next years or mga susunod na panahon, marami tayong isa-celebrate. Pero hindi naman namin mapapromise na laging makakapag-celebrate dahil nga sa mga busy schedules. Pero let's hope for the success of everyone na lang kasi nandito naman tayo para doon. And ayun, for the ultimate goal. Happy anniversary po sa lahat. Hindi lang sa amin, kundi pati sa lahat na sumusuporta sa amin. 18. Yes. Thank you so much po. We love you guys. Thank you sa lahat ng ano. Thank you. Sa Di ba isda? Bagong isda? Yung hilaw talaga. Hilaw to, di ba? Kasi alam ko niluluto pa to. Pwede ito lutuin. Tingnan yung picture na. Lahat ng ano no, alam mong tawag niyo, lahat na lang alam mo. Ano ba? Bagoong na. Pwede ko ito picturean. Bagoong alam bagoong ano. Bangga yun eh. Happy yan. Welcome sa Showcase 5 Anniversary Special! Yeah! Ang Sb19, nag-debut po kami ng October 26, 2018. Kaya po, anniversary special namin to. Pero, anniversary din ng show break. Yes, 5 years na rin ang show break na nagsimula last 2018. Pero para sa kaalaman ng iba, ano nga ba ang show break? Bakit natin siya ginawa? Ginawa natin yon para ipakita sa kanila kung paano tayo nagbe-break. Sa shows. Kumbaga, ito yung parang pahinga rin natin na parang nag-e-enjoy lang tayo. Ano bang mga favorite show breaks episodes nyo? Ang dami natin show break na maganda actually. Iconic. Walang pahinga. Yung parang lie detector test.